Hello guys! Dumating na yung in-order kong ring light sa Lazada. Ayan. At i-unbox ko na siya. Titingnan natin kung gumagana ba siya at maganda. Ayan. Ring light. I'm so excited to open it. So guys, standby lang po kayo dyan. Open ko na siya. Ayan, nakabubble wrap siya. Ayan, nakabubble wrap. Okay, open na natin siya. Hindi ko sisirain yung bubble wrap. Anak ko eh. Pinapuputok-putok niya yan. Ayan. Ayan, masarap siyang laruin. So, cut na lang natin siya. Pipitin natin siya dito. Ayan. Ayan, samahan niyo ako guys. Open natin siya. Ayan. Okay. Ito na siya. Tcharam! Let's open the box. And let's check it out. What's inside the box? Be careful. And there she is. Oh my god. Okay, nalaglag. Ayan. Ito yung lalagyan ng cellphone. Ayan. At eto na ang ring light natin. Ayan, nakabubble wrap din siya. Para safe. Ayan. Ayan siya. Malaki siya. Ayan. Ito yung kamay ko. Siya ay, ang sukat niya, let's check. Check natin yung kanyang size. Yes, 26 cm siya. So, ito. Wait lang guys. Check natin to. Ito, ayan, ito. Nandito siya. Ayan. Bale, 564 ang binayaran ko. Kasama na din yung shipping fee. Ayan. 26 cm LED. Self-timer video ring light. 24 watts. Dimmable. Ayan. 26 cm siya. Ayan. Ayan siya. Malaki na siya. Ayan. Check natin yung mga gilid if wala siyang damage. Ayan. And also the side. Wala naman. Ayan. Ang likod niya. Okay. And now, check na natin yung kanyang ilaw. Yes. Hindi pala siya pasaksa. Power bank. Hindi siya pasaksa. Ganito siya. Naghanap kasi ako ng ganito. Ayan. Ano ba ang tawag dito? Adapter. Socket. Am I right? Ayan. Ayan. Dyan siya. Ayan. Dyan siya nakakonnect. So, ipapakita ko sa inyo. Let's check it out. Ayan. So, naksaksak na siya. Ayan. Check na natin. Ayan. Oh my gosh. Ang ganda. Ayan na siya guys. Ang ganda. Wala siyang problem. Ayan. Nagwo-work lahat. Ayan. This one. Bale, 3 ang ilaw niya. Ayan, maliwanag. Lights. Second and third. Ayan. Ganda niya, oh. Diba? Ayan, oh. Oh. My ring. My hands. Ayan. Sorry. You got. Then. And then. Ayan. Wow! Okay. Ayan. Thank you, Lazada. Thank you. In-order ko sa inyo, wala siyang problem. Thank you so much for sending me this item. No dents, no crack, no problem. That's it. And guys, kung gusto niyo mag-order din ng ganitong ring light, ayan, mag-comment down below lang pa kayo. Mag-comment down below. Comment down below, yan. Comment nyo lang po kung gusto nyo din mag-order ng ganito, and then, isi-send ko sa inyo yung store na, excuse me, yung store na in-orderan ko, ayan, kung saan ko siya in-order. Ayan po.
Siya ay 564 pesos. Kasama na po dun yung shipping fee. Ayan, kaya siya naging 564. Ayan po. Ayan. Comment down below lang po kayo kung gusto niyo malaman kung saan po order at saan store. Ayan. Ayan siya. Thank you guys for watching.